Welcome to my vlog. Nandito po tayo sa Maysawa, papuntang Treasure Mountain. Yan, may bumibili po sa atin ng isda na matapang na tao. Matapang na tao, maliit ang utin. Kano yan? Ite. Malaban. Mura na nga yan eh. Basta mo bumili ng tigo 150. Matapang na tao. Ano ba yan? Wala ka naman ang pira mo. Saan yung pili mo? Kapon, dire-diretso kayo. Tinatawag eh. Sinisigawan niya kita eh. Ikaw nga sinisigawan ko. Parang may hanover ka. Kasi hindi nga ako uminom. Kailan ba yun? Hindi, kahapon. Hindi ba ako kahapon? Oo nga, kahapon. Ito pala. Bagal mo. Sama natin si Kuya. Ah. Bilis! Bagal na bagal maglagay. Ngayon po yung kumpare kong suki ko. Yan, okay. Darte yan doon lang. Hindi ka lang punta. Nagbenta. Saan? Ano to, guys? Show. Ngayon? Oo. Parang pa na, parang palakpakan na yata ah. Di ba maraming tao ron? Oo. May mga ilan-ilan pagdaan ko. Yes, mga lod, maganda sa lugar na to sobra. Yan. Papunta ito ng Fresno, Treasure Mountain. Ano pa yung mga pasyalan dyan? Bukod sa Fresno. Lasing ka na naman. Saan? Puntahan natin. Yes, mga lods. Sana po magustuhan nyo yung ginagawa natin pagla-live sa lugar na ito. Yes. Isda! Tawagin natin yung mga suki doon sa baba. Isda! Yan na po yung aking suki na pumasok na. Laki ng bahay po niya mga lods. Oh. Kaya kanya pong bahay hanggang taas. Yan. Yan. Ha? Tawagin po natin yung mga suki natin sa baba. Yan po. Marami po tayong suki dyan. Oh, isda! Wala! Tilapia, bangos! Tilapia!